Ngayong umaga ay nais kong magturo sa inyo ng lesson na aking pinamagatang Etiquette in the Church Service. Ano po ang title ng ating lesson? Etiquette in the Church Service. Alam niyo po, sino sa inyo ay first time niyong marinig ang salitang etiquette? Kasi ang alam po natin, yung pong pinupunit na papel. Pag tayo pumapasok sa isang bulwagan, hindi po yan ang etiquette. O kala natin ang etiquette, ito po yung ticket na finifill upan sa online. Hindi po yon. Yun po ay e-ticket. Online ticket. Ngayon ay nais kong ituro sa ating church kung anong ibig sabihin ng etiquette at ano ang dapat nating maging etiquette sa loob ng ating pananambahan. Now, gusto kong unang i-define sa inyo ang ibig sabihin ng salitang etiquette. Ano ba ang ibig sabihin ng etiquette? The word etiquette is a customary rules. Ito po ay mga alituntunin sang-ayon sa nararapat na ating conduct, the customary rules for conduct or behavior in a polite society. Now, ang isang keyword po dyan ay yung salitang polite. Anong ibig sabihin ng polite? May paggalang. Naunawaan po ninyo. Isa sa mga dapat na maging sangkap ng ating pagsamba ay meron tayong paggalang. Sa ating mga society ngayon ay unti-unting nawawala yung tinatawag na paggalang. Ang paggalang po ay pagkilala doon sa ating iginagalang. Kaya sa pagdating sa usaping church o pagsamba, ay dapat bigyan natin ng galang ang ating ginagawa. In other words, yun po yung salitang respect. Sapagkat pag wala pong paggalang sa ating mga ginagawa, ay magiging balewala o walang kwenta, walang saysay, walang kahulugan yung ating ginagawang pagsamba. So I would like to speak to you today on the customary rules. Ano ba yung mga dapat na maging alituntunin? Mga gabay ng ating paggalaw, ng ating pag-uugali, pag tayo ay nasa loob na ng simbahan. Palagay ko ay first time niyong makarinig ng ganitong lesson. So, bilang mga members, ay kinakailangang malaman nyo ito at ipapaprint natin ito, ilalagay natin doon sa may lobby, parang lahat ng papasok kung first time man, ay makita niya, meron pala silang sinusunod na alituntunin at gabay sa kanilang galaw at sa kanilang gagawin sa loob ng kanilang simbahan. Let there be etiquette. Ang ganda-ganda ng kapilya natin ay dapat meron ho tayong etiquette na susundin. So naunawaan nyo ng ibig sabihin ng etiquette. Okay, ulitin natin. Ano po yung meaning ng etiquette? Everybody read. The customary rules for conduct or behavior in polite society. Ito po ay, ano yung customary rules? Gabay. Alituntunin. Ano yung ibig sabihin ng conduct? Anong Tagalog ng conduct? Mr. John Paul, ikaw ay Filipino major. Gawi. Gawi. Behavior. Ugali. So, ibig pong sabihin, pag tayo'y nasa loob na ng simbahan, hindi natin pwedeng gawin ang gusto lang natin gawin. Meron kang dapat sundin na gabay ng iyong galaw, ng iyong gawi, at ng iyong ugali sa loob ng simbahan. Yan ang ibig sabihin ng etiquette. Now, bago ko po
ipaliwanag sa inyo ang mga etiquette natin sa loob ng simbahan. Una sa lahat, ay ating tignan muna sa Biblia. Biblical ba na ang church ay magkaroon ng etiquette? Ito ba ay iniuutos ng Panginoong Diyos? Baka naman ito'y gusto lang ni pastor. Diba? Kasi ayaw niya ang magulo. Ayaw niya na may untoward. Pag sinabing untoward, mga hindi kanais-nais na mga galaw sa loob ng simbahan. Ito ba ay nasa Biblia o ito ay gusto lang ng pastor? Now, bago po natin pag-usapan kung ito ba ay nasa Biblia, ay una, ang etiquette po ay practical. Halimbawa kung ako ay nagpunta sa inyong bahay, hindi ako uupo kung saan ko gustong uupo. Ang tawag doon ay etiquette. Hindi ako uupo kung kailan gusto kong uupo. Kundi aantayin ko na ikaw ay host, ay magsasabi sa akin, Pastor, upo kayo. Hindi ako uupo hanggat hindi mo sasabing ako'y uupo. Ang tawag po dyan, etiquette. At uupo ako kung saan mo ako ituturo na uupo. Pag sinabi mo, Pastor, agtugaw ka. Siyempre ituturo mo kung saan ako uupo. So doon ako uupo ngayon. Ang tawag po doon ay etiquette. Kung sa praktikal na paraan, maging sa ating mga tahanan, kung ako'y bisita man, kahit ako'y pastor mo, pag pupunta ako sa bahay mo, I will observe etiquette. In other words, I will be polite. Igagalang kita dahil bahay mo yan. At kaya, I am going to conduct myself in such a way that I respect you as the owner of that house. Now, ang bulwagang ito ay sa ating Panginoong Diyos. Sa magitan ng pangunguna ng kanyang mga lingkod. Kaya bilang mga members at maging sa ating mga bisita, ay kailangang meron tayong etiquette o paggalang sa loob ng simbahan. Sang-ayon sa pangunguna ng leader o ng pastor. Naunawaan po ninyo. Kaya yan po ay praktikal na bagay. Ngayon, tignan naman natin sa Biblia kung ano ang sinasabi patungkol sa bagay ng etiquette. Dito sa unang Korinto 14:40. Unang Korinto 14:40. Ang sabi sa English, let all things be done decently and in order. Tignan natin sa wikang Tagalog kung anong ibig sabihin nito. Sabi, datapwat gawin ninyong may karapatan. Iba yung salitang karapatan. Pag sinabi mong karapatan, ito ay rights. So hindi po natin ine-exercise dito ang ating karapatan na, teka, gawin ko ang gusto kong gawin kasi may karapatan ako. Hindi po yon. Ang ibig pong, ang pag-pronounce po dyan ay karapatan. Tama ba ako? John Paul? Did I pronounce it right? Karapatan. Ibig sabihin, ito po'y salita na, ang ibig sabihin, yung nararapat. Okay? Datapwat gawin ninyong may karapatan. Ibig sabihin, lahat ng ating gagawin ay dapat sang-ayon sa kung anong nararapat. So, dun pa lang sa salitang nararapat, ay meron tayong susundin na pamantayan. Kasi pag sinabi mong ito'y nararapat, parang kumbaga sa paggawa ng sasakyan, may tinatawag na quality control. Kumbaga sa pagtayo ng bahay, ay may susundin kang plano. Hindi yung gusto mo ang gagawin mo sa pagtatayo ng bahay. Kundi may susundin kang plano. Yun ay nararapat. Kaya, pagdating po sa loob ng pagsamba, ay meron tayong dapat sundin na pamantayan o alituntunin o gabay sapagkat yun ay nararapat. At may kaayusan. Now, alam niyo po, bilang pastor, hindi namin kinokontrol ang buhay ng bawat isa. We do not control your life. We only control the system. Sapagkat ang sistema ay dinisenyo yan upang magbigay ng kaayusan sa ating lahat. So dapat kahit sino tayo,
ay dapat magpasakop ayon sa kaayusan na itinalaga ng leader ng loob ng simbahan. Maski na ikaw ay CEO sa labas, ikaw ay principal, ikaw ay mayaman, kahit pa sino ka, ay dapat pagdating sa loob, ako ang inyong pastor, dapat sumunod tayo doon sa alituntunin. Sumunod ka doon sa itinalagang sistema na magbibigay ng ating kaayusan. Sapagkat sabi doon, may karapatan at may kaayusan. Ibig sabihin, kasalanan sa isang pastor na hindi niya italaga ang sistema na magbibigay kaayusan. Kasalanan sa isang leader o failure sa isang leader na hindi siya magtatalaga ng sistema na dapat sundin ng tao na ito'y nararapat. Sapagkat nasabi doon, lahat ng mga bagay. Ang tawag po dyan, detalye. Kaya ngayon, titignan natin yung ilang mga mahalagang detalye na dapat nating sundin pagdating sa loob ng simbahan. Ito po ang ating magiging gabay. Ang tawag po dyan ay etiquette. Meron pang isang verse sa Bible. Sa unang Timoteo 3:15. 1 Timothy chapter 3, verse number 15. Ang sabi doon, ngunit kung ako'y magluwat, malalim na Tagalog to. Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos. Of course, hindi po itong kapilya ang talagang bahay ng Diyos, kundi ang church tayo. Subalit itong kapilyang ito ay sa ating Panginoong Diyos din. So ibig sabihin, ito'y pagsamba sa tahanan. Ngayon, sabi rito, dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos. Ano yung dapat na ugaliin? So meron tayong susundin na dapat nating maging ugali sa ating mga araw ng pagsamba na siyang iglesia ng Diyos. Tingnan niyo po, hindi iglesia ni Kristo ang nakalagay. Pinagpipilit ng iba na ang pangalan daw ng iglesia, iglesia ni Kristo. E paano to? Iglesia ng Diyos. Ibig bang sabihin, pag inilagay natin dyan sa ating labas, ang salitang iglesia ng Diyos, abay, biblical na tayo. Ngayon, iglesia ng Diyos na buhay. Ang ating sinasamba ay buhay. So, ibig sabihin, lahat ng mga gabay na ito ay upang magkaroon tayo ng tinatawag na awareness o paggalang sa Diyos na buhay at haligi at suhay ng katotohanan. So, maliwanag na po ba? Nasang-ayon sa Biblia ang pagkakaroon ng etiquette o rules of conduct na dapat maging ugali o sundin ng bawat membro pagdating sa loob ng simbahan at araw ng pagsamba. Amen? Okay. Una, number 1, park your car as directed. Hindi pa tayo ganong napakalaking church pero marami ng sasakyan ng mga members natin. Upang may kaayusan, ay dapat nating ilagay ang ating sasakyan kung saan itatalaga ng ating mga parking attendant o usher. Now, lahat ng ating mga motor ay dapat dito nakapark sa may banda dyan. Naunawaan nyo? Huwag ko kayong magpaparking ng motor sa kalsada. Kaya kung may motor kayo doon sa kalsada, next Sunday, huwag na huwag kayong magpaparking ng motor nyo sa kalsada. Ganon din po sa ating mga ibang mga kapilya ay may mga i-assign po na lugar kung saan ipapark yung ating mga motorsiklo. Yung ating mga SUV o kotse dito. Ngayon, pag puno na yan, meron pong naka-assign kung saan ipapark ang lahat yan. Ang tawag dyan, kaayusan. Huwag ho sasama ang loob. Huwag mong sasabihin, ang ganda-ganda ng sasakyan ko, pinagparking lang ako dun sa malayo. Hindi ho dito pinag-uusapan ang ganda ng sasakyan. Ang pinag-uusapan dito ay kaayusan.
So sumunod ka doon sa kaayusan sapagkat ang tawag dyan ay etiquette. Hindi mo pwedeng ipark ang sasakyan mo saan kung gusto mo ipark. Okay? Pangalawa, dress modestly and appropriately. Dress modestly and appropriately. Ang ating pananamit ay dapat modest. Sa mga babae, hindi dapat kita ang tuhod. Sapagkat po yan hindi modest. Ayon sa Biblia, ang salitang modest, ayon sa Timoteo, pag sinabi nating modest, ito ay low-flowing dress. Palalaman mo na ito ay modest kasi ang tanong ng iba, how long is long and how short is short? Gaano ba dapat kahaba at kailan matatawag na ito ay miniskirt? Subukan mong umupo. Pag ikaw ay umupo at oras na nakita ang tuhod, hindi na po yan modest. Because the knee should not be revealed. When it is revealed, it is considered naked. Naunawaan po ninyo, ang tawag dyan ay nakedness. Kaya, wag niyong kailangang tignan ang inyong katabi, tignan niyo na lang yung inyong sarili. Modest ba ang inyong damit? Okay? At hindi dapat nakikita yung paanan ng iyong bulkan. Naunawaan po ninyo, you do not come here to show your nakedness. You come here to worship God in a modest attire. Ang katwiran ng ibang mga sekta o churches, pastor, hindi naman yung panlabas ang tinitignan ng Diyos. Kung tayo sumasampa sa Diyos, hindi naman yung panlabas. Oo nga. Ang ibig sabihin ng hindi yung panlabas ang tinitignan ng Diyos, ito po'y galing sa unang Samuel. At wala po yung kinalaman sa appropriate dress. Yung pong sinabi roon na hindi panlabas ang tinitignan ng Diyos, yun po'y sa mukha. Sapagkat nung makita ni Samuel, yung kapatid ni David, pogi, maputi, matangkad, makisig, maganda ang kanyang pangangatawan. Kaya't sabing ganyan ni Saulo, naku, ito na ang susunod na maging hari ng Israel. So ngayon, sabi ng Diyos, huwag mo siyang husgaan dahil sa nakita mo sa kanya. Yun po yun. Naunawaan po ninyo. Kaya mali na gamitin yung verse na hindi naman sa panlabas ang tinitignan ng Diyos kung ang pinag-uusapan ay pananamit. Mali na gamitin ang verse na yun. Hindi po yun ay konteksto. So wear a modest dress. Naunawaan po ninyo. Ngayon, kung halimbawa kulang po kayo sa damit dahil miniskirt, di ba? Kailangan madagdagan yan. Kaya kung meron ho kayong extra na mga damit dyan at pwede ninyong ibahagi sa inyong mga kapatid, ay gawin natin yon. Amen po ba? Oo. Kung bisita, pastor, papaano kung bisita nakapantalon po siya? Okay lang dahil bisita yan. Ngayon, kung ikaw ay nag-imbita, tatanungin ka niya, ano ba ang dress, may dress code ba kayo doon sa church? Ang isasagot po sa kanya, meron. Pero kung ikaw ay bisita, naiintindihan ka namin. Pero kung okay sa'yo, we advise na magdamit ka ng ganito. Naunawaan po ninyo. Sapagkat kahit yan ay unsaved, pag mag-attend ng kasal, tinatanong niya rin ang dress code. Pag iyan ay pumasok sa palasyo, hindi pwedeng pumasok na nakasandal o naka-t-shirt. Pag pumasok sa palasyo at may dress code po roon, kinakailangan niyang sundin ang dress code sa loob ng palasyo sapagkat yan ay paggalang doon sa palasyo. Ganon din dapat sa ating simbahan. Lahat ng ating ginagawa ay sang-ayon sa paggalang, politeness. O ang tawag dyan ay reverence. So dress modestly and appropriately. Hindi ko kinakailangan na mamahalin ang ating mga damit. Ang kinakailangan lamang po ay modest and appropriate. Naunawaan po ninyo? Ngayon, pastor, halimbawa, ito lang ang damit ko, kada linggo, wala nang iba.
O di yan ang gamitin mo every Sunday. Kung alimbawa ikaw ay nag-aaral at ni-require ang uniform, iisa lang yung kaya mong bilhin, yun ba'y maging dahilan na hindi ka na pumasok sa eskwelahan? Si Mama, ang kwento niya sa akin, nung pong siya'y nag-aaral ng high school, mula first year hanggang fourth year, iisa lamang po yung damit na kanyang nabili. Kaya pagdating sa bahay ng hapon, lalabhan niya po yan. Patutuyuin at kinabukasan, yun ulit ang kanyang gagamitin. Araw-araw, sa loob ng 4 na school year, iisa lamang ang kanyang ginagamit na uniforme. Pero hindi yun naging dahilan na hindi na siya pumasok sa eskwelahan. Kaya wag sana nating gawing issue o dahilan o hadlang na dahil iisa lang ang modest dress mo na pang church, hindi ka na mag-church. Pwede kang manalangin na yan ay dagdagan ng ating Panginoon. At meron tayong mga kapatiran na pwedeng tulungan ka na magkaroon ka ng alternate na pwedeng gamitin dyan. But the etiquette of the church is dress modestly and appropriately. Pangatlo, ako nga ay nagpapasalamat kay Ninong Rene at Ninang Rina, pakita mo nga, na kahit sila ay nasa loob ng bahay, pero ang kanilang attire ay para bagang sila ay nasa loob ng kapilya. Naka-Amerikana at naka-necktie, ayan po. Ha? Oh, yan. And that is very good. Na kahit kayong mga nanonood, hindi man kayo nasa loob ng kapilya dahil malalayo kayo, nasa abroad kayo, ay kinakailangan magsuot pa rin kayo ng maayos sapagkat paggalang po yan sa ating ginagawa na pagsamba sa ating Panginoong Diyos. Number 3, arrive at church early. Sino po ang dumating ng mas maaga sa itinakdang oras? Pakitaas ka ng kamay. O, sila Sister May, anong oras kayo dumating, Sister? Grabe naman yan, insan. 6 a.m. sila dumating. Anong oras na kayo gumising yan? 4:40. Meron pa silang baby. So, ibig palang sabihin, mga kapatid, may paraan. Huwag ho tayong maghanap ng dahilan. Pag tayo ay nalilate sa church, ang ating dapat ay gawan ng paraan. Kung ang Diyos ang mag-a-adjust, ibababa niya yung kanyang standard sa atin, ibig pong sabihin, tayo ang mangunguna sa Kanya. Pag ikaw ay naligtas na, ay dapat matuto kang magpasakop na sa Diyos. At ang isa dyan ay ang pag-observe ng itinakdang oras. Naunawaan po ninyo? So sa inyong mga members, ang ating oras ng pagsamba ay 8 o'clock ng umaga. Kung alam mo na malayo ang iyong panggagalingan at may mga pwedeng maging aberya, ay kinakailangang gumising ka ng mas maaga. Maging, anong tawag doon sa Tagalog, yung naalibtak or proactive. Maagap. Dapat tayo ay maging maagap. Ngayon, kung meron kayong susunduin, halimbawa, na bisita, sabihan natin ang ating bisita na susunduin natin siya ng mas maaga. Halimbawa, sabi mo sa kanya, nandyan na ako ng 7:00. Sapagkat wala pong tao na hindi siya nakaranas ng pagpasok ng 7:00. Ang eskwela, 7:00, 7:30. Ang mga karpintero, 7:00. Kung may paggalang tayo sa ating mga boss, na yan ay unbeliever pa, lalo pa higit sa ating Panginoong Diyos. Kaya i-observe natin ang oras. Yan po ay etiquette. Pang-4, sit where the usher assigns you. Umupo ka kung saan ka i-assign ng usher. Now, bago ko ipagpatuloy na talakayin itong tinatawag na seating arrangement, gusto ko munang ipaalala sa inyo ang ating pag-exit sa mga CR. Now, akin pong itinalaga ng lahat ng mga nanay na may mga anak ay dito sila uupo.
Ngayon, kung kayo po ay gustong pumunta sa CR, wag po dito. Sapagkat ito ay bandang stage. So makakadistract po yan. Okay? Kung gusto nyong mag-CR, may pintuan po dyan sa tabi ni Ma'am Kay. Kilala nyo si Ma'am Kay. Dyan kayo mag-e-exit. Okay? Papunta dun sa pintuang doon. At bababa. Ano po? Para hindi po magiging magulo ang ating sitwasyon dito. Diyan kayo mag-exit sa pintuan dyan, at doon sa pintuan doon, at bababarian. Okay? Ngayon, pag nataon na oras ng kantahan, congregational singing, by the way, lahat po ng ating mga coordinators at pastor ay kanilang iseset kung saan kayo lalakad at dadaan at kung saan kayo magsi-CR. Sino po sa inyo ang sumakay na ng eroplano? Okay? Nakasakay na kayo ng eroplano. Sa mga hindi pa nakasakay, ang aking pakiusap sa inyo, maranasan nyo man lang ng isang beses bago kayo mamatay. Okay? Pag kayo po'y sasakay sa eroplano, meron pong seating assignment. Okay? Ngayon, kung halimbawa, pagka minsan, wala namang masyadong maraming nakaupo o walang masyadong nakasakay, pwede kang lumipat ng upuan mo. Pero ngayon, tatayo ka kung kailan ka dapat tatayo. Hindi yung magti-take off na yung eroplano, okay? At naka-on yung fasten seatbelt sign, tatayo ka dahil naiihi ka. Walang pakialam ang stewardess kahit pa maihi ka na. Okay? Pag nakalagay ang fasten seatbelt sign, umupo ka lang dyan. Naunawaan po ninyo? Yan po ay rule. Batas po yan sa loob ng eroplano. Kaya dapat kahit sa loob ng church, wag nating gawin ang gusto nating gawin. Naunawaan po ninyo? Ngayon, paglapag ng eroplano, o di naglapag na siya, nandun na. Okay? Minsan, sa sobrang excitement mo, nakalapag na yung eroplano, safe and sound, tatayo agad. Gustong makikipag-unahan sa pag-exit. Kasi nga, pag nag-exit yan, ay talagang kumpul-kumpul, ang dami niyan. Gusto mo makipag-unahan. So pagkalapag ng ganyan, buk, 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 buk. O nandun na, tatayo ka, kukunin mo na yung bag mo para ready ka na. Bawal yon. Pupuntahan ka ngayon ng kanilang stewardess at sasabihin, sorry, please take your seat. Kapagkat naka-on pa yung fasten your seatbelt sign. Wait na mag-off yan. Naunawaan po ninyo. Ang tawag po dyan, kayusan. Kaya kahit sa loob ng simbahan, ay meron tayong dapat ganun kayusan. Pag oras ng kantahan ng congregational singing, at halimbawa, paparating ka pa lang, okay? Tumigil ka muna doon sa hagdan. Huwag kang lalakad habang congregational singing sapagkat ang oras ng congregational singing, mga kapatid, ay worship. Singing is a part of worship. So when we are singing, refrain from walking around. Naunawaan po ninyo. Kaya pwede kang lumakad na pagka tayo may welcome song. Naunawaan po ninyo. Pagkatapos na ng congregational singing, kahit prayer, halimbawa prayer, wag ho na habang panalangin, mag-exit ka taka. Iihi ako. Total, walang nakakakita. Hindi po ganon. Antayin mo matapos ang prayer at maupo ang lahat at pwede ka nang tumayo. Okay? Pag tumayo ka, sisitahin ka ngayon ng usher. Saan ka pupunta, kapatid? Naunawaan po ninyo? Sabi mo sa kanya, magsi-CR lang ako. Para ituro ka niya kung saan nararapat ka dadaan. Halimbawa, magsi-CR ka, tatayo ka, pupuntahan ka ni engineer o ni Nico. Saan ho kayo pupunta? Sabi niya, magsi-CR kami, iihi yung anak ko. Dito ho kayo dadaan. Naunawaan po ninyo? May kaayusan. Ganyan po ang dapat nating gawin. So sit where the usher assigns you to sit. Now, dito sa ating church ay hindi magkakatabi ang mga lalaki at babae. Yan po hindi doktrina.
Naunawan po ninyo. Kaya ito po ay parte ng ating kaayusan. Sabi nga ni Pastor Abante nung nag-preach doon sa Bible Mode, marami pong benepisyo na hindi magkakatabi ang lalaki at ang mga babae. Una, sabi niya, pag nagkatabi ang mag-asawa at bigayan na ng offering at nakita nung misis yung offering na ibibigay ni mister, sasabihan niyan, uy, malaki masyado yung ibibigay mo. So ngayon si mister, siyempre mag-iisip, pambihira, no? Paano nga naman yung budget namin? O di, mababawasan yung kanyang offering. Kaya ho dito, hindi magkatabi. Kaya pagbigay ng offering, wala hong sinisilip ang ganong offering mo. Walang ganon. Pangalawa, pag nagpipreach ang pastor, tinatamaan si mister o tinatamaan si misis, sinisi ko yan, o ikaw yon. Nasisira ngayon ng espiritu. Loob pa lang ng simbahan. Nagsisikuhan. Naunawaan po ninyo? Ayon. Kaya magkahiwalay. Pangatlo, pag ginawa natin yon, yung mga binata, tsempuhan nila ngayon yung kanilang crush. Uupo kung saan malapit. At exchange of notes. Di ba? Susulat ng ganyan, I'm praying for you, sister. Pak. Okay? Papasang ganyan. So ngayon, may pagkakataon ng dyablo upang sirain yung ating maayos na espiritu sa ating pagsamba. Naunawaan po ninyo. That is why we need to observe this discipline and behavior inside our church service. Sit where the usher assigns you to sit. Now, para sa ating mga senior citizens at PWD, meron po kayong option na pwedeng umupo doon sa bandang likod. Ngayon, kung okay lang naman sa inyo na umupo dito sa may bandang harap, mas maganda na umupo kayo dito sa bandang harap. Sapagkat mas feel mo ang pakikinig pag ikaw ay umupo sa bandang harap. Pag nasa bandang likod ka kasi, medyo malayo na yon. Ngayon, kung sa Dingras ka lang naman, hindi yun issue yung bandang likod. Pag kayo nasa Dingras Outreach, kayong mga andyan sa Australia, hindi masyadong issue yung nasa likod. Pero pag nandito ka sa kapilya ng Bacara, malaking bagay yung ikaw ay nasa likod. Lalo na kung nakaupo ka pa doon sa balcony. Di ba? Pag nasa balcony ka, mas malapit ka sa impyerno eh. Pag nasa harap, mas malapit ka sa langit eh. Di ba? Kaya't kung maaari, ay umupo tayo sa harap. Subalit, kung kayo po ay talagang mas prefer nyo po sa likod dahil mas malapit sa CR, binibigyan natin ito ng leeway o allowance para sa ating mga PWD at para sa ating mga senior citizen para hindi nahihirapan tuwing sila ay tutungo sa palikuran. Amen po ba? Okay, panglima. The fifth etiquette in the church. Be friendly to everyone, especially to visitors. Be friendly to everyone. Anong ibig sabihin ng be friendly? Makipagkaibigan. Okay? Makipagkaibigan, lalong-lalo na sa mga bisita. Subalit, meron pong oras na gagawin ito. Gagawin natin ito habang nag-aantay sa pagsisimula. Pag nagsimula na, tapos na. Hindi yung kumakanta na tayo, nakikipagkaibigan ka pa. Hello, Brad. Taga saan ka, Brad? Kumusta ka, Brad? Ganun ba? Oh, talaga? Oh, kakilala ko si ganito. Kantahan na. Tama na yon. Okay na yung halimbawa, kakarating ng bisita. Sa tabi mo, inassign siya uupo. Naunawaan po ninyo. Oh, anong gagawin mo ngayon doon? Makipagkamayan. Good morning. Okay? Ganun lang. Okay na yon. Oh, hayaan mong matapos yung service, saka mo siya kausapin uli. Pero ang ibig sabihin natin dito, huwag kang mang-iisnab. Ngiti, okay na. Ngitian mo ngayong katabi mo. Oh, hindi po yung ngiting aso ha. Ganun yun eh. Oh, dapat yung totoong ngiti. Amen? Oo. Yan, okay lang yan. Alright, ngitian mo siya. Ganon. Huwag magkwentuhan. Huwag magkwentuhan sa upuan, mga kapatid. Mamaya, andito yan, pag-uusapan natin.
Okay? So, number 6. Alright? Number 6. Enter and exit as directed. Enter and exit as directed. Now, pag-usapan natin lalo na sa pag-exit. Halimbawa, tapos na yung ating service. So sabihin ko, you may be seated. Bakit? Sapagkat i-direct natin ang maayos na ating paglabas mula sa ating simbahan. So sabihin ko, unahin nating patayuin ang lahat ng senior citizen at lahat ng mga PWD natin. Tatayo sila at mag-e-exit. Pagkatapos po niyan, lahat po ng mga nanay na may mga anak ay pwede nang lumabas. Pagkatapos niyan, lahat ng ating mga adult, the rest of you, ay pwede na mag-exit. Ang last po dyan ay mga young people. Bakit? Ang mga young people ay may assignment na ayusin ang ating mga electric fan, lahat ng mga upuan, yan ang gagawin ng mga young people natin. Enter and exit as directed. Amen po ba? I-implement po natin ito kada service, kahit sa prayer meeting. Pastor, paano pag nasa bahay kami? Aba, hindi nyo na kailangan yung enter and exit as directed. Di ba? Okay? Pastor, kung kami ba'y nasa bahay, magpapaalam pa kami sa'yo, i-chat namin sa'yo, Pastor, may I go to the CR? Wag na, nasa bahay ka na eh. Oh, halimbawa, itong si Ninong Rene, mag-chat, Pastor, may I go to the CR? Hindi na. Amen. Okay. So, number 7, bring your Bible. Itaas nga natin ang ating mga Bible. Now, hindi po yung cellphone na may Bible. Bawal po yan. Ipinagbabawal natin ang paggamit ng cellphone dahil nandun yung Bible mo. Pinagbabawal. Kahit sa bisita, ipagbabawal po natin yan. Bakit po? Sapagkat ang cellphone, hindi lang naman Biblia ang laman. May Facebook yan. Lalo na pag tayo ay social media addict. Pagkabukas mo ng cellphone mo halimbawa, nakita mo agad yung Facebook, matutukso ka na buksan yon. At ang iba, habang may Bible, inilalapag yung cellphone sa kanilang Bible. Ang ginawa ni Ma'am Kay kahapon, lahat ng mga choir members, pinag-audio Bible. Kasi po, meron po tayong ginawang programa sa lahat, taas ka ng kamay ng lahat ng mga choir members natin. Ayan, tumayo ang lahat ng mga choir members. Tumayo ang lahat ng mga choir members. Ayan. Meron pong programa sa mga choir members, pati orchestra, tumayo kayo. Lahat po yan. And I would like to include all the ushers to do it as well. Na merong susundin tayong 1-year Bible reading. Anong petsa ngayon? January 14. So ibig sabihin, nasa chapter 42 na tayo. 42. Okay? Ako, nasa chapter 38 kaninang umaga. So behind ako sa aking Bible reading. So nire-require ko ang lahat kayo na sumama at sumunod ayon doon sa ating 1-year Bible reading. Alam niyo kung bakit? Mahirap pong pangunahan ang karnal na Kristiyano. Ang pagbabasa ng Bible ay nakakatulong na linisan ang pagkakarnal mo. Kaya gusto ko pati ushers. Nais kong sabihin po sa inyong lahat, publiko, kung kayo ay usher at inassign ko na kayo dyan, kung kayo ay choir member at kayo ay orchestra, kayo ay musician, kinakailangang malaman ninyo na ang inyong buhay ay naka-engage, nakatali. Ito hindi masamang pagkatali. Ito po'y magandang pagkatali sapagkat ito'y yoke with the Lord Jesus Christ. You are yoked in the ministry of God. Kaya dapat ang inyong mga buhay, na inawaan po ninyo, ang inyong testimonyo ay dapat hindi makakasira sa testimony ng ating Panginoon. Kamakailan lang ay meron ho akong mga kinausap tayong mga members, mga men,
at mga kasali sa ating team, sapagkat may mga hindi ka nais-nais na iyong ginagawa pagdating sa labas. Tatandaan nyo na pag kayo ay naging membro na ng choir, ng AV, ng orkestra at usher, ang inyong buhay ay halos katumbas ng pag-surrender ng pastor ng kanyang buhay sa full-time ministry, na ang pinakaunang kwalifikasyon is above reproach. Ang ibig sabihin ng above reproach, wala ang dapat mapipintas sa iyo pagdating sa iyong public testimony. I just recently assigned Brother Ryan and I talked to him sapagkat recently kailangan ko siyang kausapin. And he was humble enough to accept it and to be restored. Naunawaan po ninyo. I talk with some of our young people. Para sa gayon ay may correct natin ito. And don't you ever take it wrong pag kayo po ay aming nire-rebuke at aming kinokorek. Sapagkat kinakailangan nating itaas ang antas ng standard ng ating ministeryo. And that includes your social media. Yung iba, porket halimbawa, ay, si pastor walang Twitter. Si pastor walang Instagram. Kaya ngayon, dahil walang Instagram, baka kala nyo, may Instagram ako. Hindi ko nga lang madalas ginagamit. So, ibig sabihin, you need to sanctify your life. Sanctify your life. Pag membro ka ng choir, member ka ng ushers team, coordinator, naunawaan po ninyo? Gusto ko nga tumayo pati mga coordinators natin. Would you stand up? You are a coordinator? Oh, AV, nandiyan yung mga AV natin. I would like for you to realize that your life must be sanctified before God, before the world. Maski na ang inyong pananamit sa labas. Hindi lang dapat observe dress code when you come to the church service. Kahit dapat sa labas, you observe proper dress code. Hindi yung, ay wala namang service ngayon, pwede ako magpantalon. Pupunta ako sa Robinson. Sa mga ladies, hindi dapat. Naunawaan ninyo? Social media. I-check nyo lang mga social media nyo. Sana maunawaan ninyo ang punto na sinasabi ng inyong pastor ngayong umaga. You are serving God at dito ka tatayo sa bandang stage. You are singing before God and before men. And that's why you have to take care of your testimony even outside. Papasalamat ako sa Panginoon. Sabi ng misis ko sa akin, sabi niya, Dad, I'm going to require our choir na mag-Bible reading. Pumasok agad sa isip ko, this is a good idea. Bakit? Sapagkat ang pagba-Bible reading ay nakakatulong sa paglinis ng iyong espiritualidad. Nakakatulong yan. Mahirap pangunahan ang taong karnal. Tingnan mo, ang sabi ko laging illustration dyan, halimbawa yung kuribot ba yon? Ano ba yung kuribot sa Tagalog? Kuribot din ba? Ha? Tiklis. Oh, yung tiklis. Diba? Pag yung tiklis ay marumi, okay? At ididip mo yan doon sa tubig. At iangat mo, wala siyang mako-contain na tubig. Tama ba ako? Pero nung mangyayari doon, malilinisan. Pag nagbabasa ka ng Biblia, malamang walang masyadong maiiwan. Pero hindi pwedeng walang maiiwan eh. Pag nagbabasa ka ng Bible, may mga Bible stories dyan, marirelate mo ang sarili mo ron eh. At yun ang maglilinis sa mga kamalian natin. Sa ating mga unrighteousness. Wala naman nung perfect sa atin dito. We all started just as we are.
Pero pagdating ngayon sa paglilingkod, sa ministeryo, ay kinakailangan tayo ay linisan. Are you following? Oh, you may be seated. Kaya ni-require kahapon na mag-Bible reading. Oh, nag-Bible reading. Palagay ko, yung iba sa inyo hindi nyo feel. Kayo ba nung nag-audio reading kayo kahapon, na-feel nyo ba yon? Anong style ng iba? Anong style ng iba? Nag-audio Bible reading, yung cellphone nasa Bible, nakikinig, nagpi-Facebook, nagti-text, nagme-messenger, yun ho'y walang paggalang. Oh, tanungin mo yung katabi mo, choir member, ikaw ba yon? Walang paggalang yon. You see? That is why, when you come to church, anong gagawin mo sa cellphone mo? Mamaya pag-usapan natin yan. You turn it off or put it in a silent mode. So bring your Bible. Ano pang dadalhin natin? Notebook. May notebook po ba kayo? Oh. Hindi basta-basta kung anong papel ang nakuha mo dyan sa bahay nyo. Lalagay mo sa Bible mo, tsaka ka magsusulat doon. And ballpen. Oh, may ballpen ba? May tinta. Iba ka lang walang, nagdala ka ng ballpen, walang tinta. Hingi ka sa katabi mo. Number 8. Pangwalo. Sit properly. Oh, biglang umayos ng upo yung iba sa inyo. Kayo dyan sa lawag, kahit nasa lawag kayo, sit properly. Oh, pasukin, nandyan ba ang ating mga brethren dyan sa pasukin? Oh, good. Medyo marami na kayo Oh, Claveria. Tignan ko nga yung mga taga Claveria. Oh, yan. Sit properly. Oh. Doon sa Lasam. Oh, yan. Oh, sit properly, ha? Oh, huwag kang nakaupo na parang nakaupo ka sa couch. Huwag ka siyadong maarte. Alam ko, foam yung inuupuan mo. Masarap umupo dyan. Pero yung iba kasi, ganyan. Lalo pag tinatamaan, nakaside ng ganyan eh. Diba? Nakaside ng ganyan, no? Oh. Sit properly. Okay? At huwag dapat kumakain habang preaching. Yung iba, bubble gum. Bubble gum. Oh, habang tinatamaan sa preaching, bumibilis. Tapos, nagtitipid. So, natanggalin niya yung bubble gum, ilalagay niya doon sa wrapper. Tapos, pagdating sa bahay, ilalagay doon sa asukal. Next Sunday, yun na naman gagamitin para matamis uli. Are you following? Oh. Ang isa pang problema dyan sa bubble gum na yan, pagkatapos kumain ng bubble gum, dinidikit sa ilalim ng upuan. Kawawa naman yung mga naglilinis. Pag nahulog yan, naapakan pa. O, di ba? O, yung iba maloko dinidikit sa buhok ng iba Kawawa ngayon yung tao. Unawaan po ninyo. Ngayon kung kayo'y gutumin, mag-breakfast kayo bago magtungo sa church. Maliban na lang kung nagfa-fasting kayo. Kung nagda-diet. Pero mag-breakfast kayo bago pumunta sa church. Huwag ko yung pupunta ka sa church, kakarating po pa lang, dumiretso ka na kaagad doon sa tindahan. Huwag niyong gagawin yon. Pwede kayong pumunta ron pagkatapos na ng service. Hindi yung kakarating mo pa lang, diretso ka agad sa tindahan. Late ka na nga, ang sarap pa ng kain mo ron. Tapos papasok ka. Para kang sigurado, kawalan ho yun ng galang. Nakakaasar po yun. Hindi ka nakakatuwa. Sa totoo lang, nakakaasar. Kung ako nga naaasar, pastor, lalo pa kaya ang Diyos. Tinitignan niya ang lahat ng ating galaw. Sa pampihira tong anak kong to, late na nga, ang sarap pa ng kain dyan sa labas. Dapat alam mo nang late ka na, tumakbo ka na Malilate na ako, takbo.
Pero ang pinakamaganda dyan, sino po sa inyo ang talagang hindi pwedeng lumabas na hindi, ano ba yung Tagalog ng breakfast? Almusal. Oh, almusal? Oh, sino sa inyo ang nag-almusal kaninang umaga? Ano ang inyong ulam? Spam? Oh, malakas yan. Kaya niya kayo hanggang alas 12. Sinong nag-almusal ng itlog? Lalong mas malakas yan. Malakas ang utot. Malakas ang utot yan. Di ba? Oh. See? Mag-almusal. Okay? Now, so sit properly and listen. Don't talk to your seatmate while the service is going on. Huwag kang makipagkwentuhan. May usher dyan, pag nakita ka niya nakikipagkwentuhan, lalapitan ka niya, makinig ka. Dyan po nagsisimula ang chismis. Oh, halimbawa, nag-preach ang pastor. Meron siyang nirebuke. Oh, ikaw, kapatid, sa pulpito, nirebuke. Magkukwentuhan. Oo, alam mo. Wag. Naunawaan po ninyo? Oh. Lalong-lalo na kung ang pastor ay nag-rebuke publicly. At nagpangalan niya, sa mga sabi ng Bible, rebuke them sharply that others may fear. So may mga pagkakataon na kailangan gawin ng pastor na pangalanan ka. Ituturo ka. Sharply. Rebuke them before all. Sa harapan ng lahat. Upang matakot ang iba. Magkaroon ng galang. Yun ang ibig sabihin nun. Others may fear. Okay? Don't be critical. Anong pinakamaganda dyan? Halimbawa, nakita nyo, yung mga anak natin na kaya nating disiplinahan na umupo, let them sit with us. Pero kung hindi natin sila kayang disiplinahin, meron po tayo dun sa baba para sa mga bata. Pero ang pinakamaganda, this is the remedy to that. Let us train our children at home. Pag 10 years old above, kayang-kaya nang umupo sa kanyang sarili. Diyan, kaya paupuin natin yan sa upuan. Pag halimbawa 5, 6 years old, sit with them. Pag hindi makontrol, meron tayo doon sa baba para sa mga bata dyan. But wag natin hayaan na ganun na lang. Let us train our children at home. Amen po ba? Number 9. Turn cellphone off or put it on silent mode. Turn your cellphone off or put it on silent mode. Don't take selfie during the service. Pambira, nagpipreach ang pastor, na gusto niya yung preaching. Pagsiselfie ganyan, Pambira. O yan, selfie. Huwag ka naman magsiselfie habang nagpipreach. Amen? Ngayon, kung gusto nyong i-capture, halimbawa yung nandun sa monitor, pwede nyo namang i-review na lang pagkatapos ng service. Dahil nandyan lang yan sa ating Facebook. Halimbawa, sabi mo, maganda yung statement pero hindi ko nahabol Masyadong mabilis si pastor nagbasa ron pero gusto ko yung statement na binitawan niya ron. So, ino-note mo na lang sa notebook mo, pagkatapos ng service, pagdating sa bahay, pumunta ka doon sa Facebook, balikan mo yun at isulat mo. Kopyahin mo na lang. Mag-review ka na lang. Backread. No texting during the service. Satan can use that to distract you. Wala kang intensyon na magbukas ng, halimbawa, wala kang intensyon na magbukas ng cellphone. Ang intention mo lang, tignan ko nga anong oras na. Kasi ang mga cellphone natin, pag tinignan mong ganyan, di ba may notification sa harap? Hello? Wala kang intention mag-text, wala kang intention na mag-Facebook. Kaya lang nung sabi mo, tignan ko nga kung anong oras na. Tinignan mo ngayon sa cellphone mo. Aba, may nakalagay doon sa messenger, nakita mo yung pangalan ng close friend mo. Iniisip mo na ngayon, ano kaya yung tinext niya sa akin? Hello? O limbawa, okay? Tinignan mo anong oras.
nagpakita sa notification. Sino sa inyong may ganun sa cellphone katulad sa akin? O di ba? Tama yung sinasabi ko? Okay. Tinignan mong ganyan. Pampira, yung nag-text, yung inutangan mo. So nagpipreach ang pastor, kalagitnaan ng preaching niya, hindi ka na ngayon makafocus. Dahil iniisip mo, ano kayang tinext nun? Maniningil na naman kaya ito? Ano kayang sasabihin ko sa kanya mamaya? Ano kayang i-reply ko? Satan can use that to distract you. So what do you do with your cellphone? Oh, eto yung cellphone mo. Lagay mo na lang dyan sa bulsa mo. Kung maaari, tanggalin mo rin yung vibration. Kasi yung iba, pag nag-vibrate, talagang nagkakaroon yan ng sakit na parang naninigas ang kamay pag hindi niya nahawakan yung kanyang cellphone. Kasi merong urge sa kanya na basta nag-vibrate, kailangan makita ko sino ba yung nag-message na yun. Hello? Baka si nanay, baka si tatay yung nag-message. Oo. So, lagay mo cellphone. Ngayon, kung gusto mong makita ang oras, huwag mo nang problemahin yung oras. Kami nang bahala rito. Magtiwala ka lang. Sabi mo sa tabi mo, tiwala lang. Kami nang bahala sa oras. Oh. Ngayon, kung may relo ka, mas maganda. Diba? Pero huwag kang pasyadong po-obvious, tingin ka ng tingin sa relo. Tapos tingin ka sa akin. Para mong sinasabi, Pastor, ang tagal mong mag-preach. Okay? Then last, for this morning's Sunday school, participate. Pagkantahan, umawit ka. Kayong nandyan sa mga bahay, nasa Zoom kayo o Facebook kayo nanonood, kahit nasa bahay kayo, kumanta rin kayo. You participate in the service. O yung mga nasa Hong Kong, kumusta kayo dyan? Pakita mo ngayong mga nasa Hong Kong. O, kumanta rin kayo pagkantahan. Okay? Total, hindi naman kayo naiintindihan ng mga kasama nyo dyan. Mga inchik yan mga tongsingwa. Di ba? Kaya kumanta kayo dyan. Okay? Sing. So, participate. Pag preaching at na-bless ka, mag-amen ka. Lalong-lalo na pag tinamaan ka, Lord, thank you, tinamaan ako sa preaching ni Pastor. Mag-amen ka para hindi mahalata. Kasi pag tinamaan ka at nag-make face ka, nag-attitude ka dyan, naku, kitang-kita talaga ang pagiging karnal. Diba? Kaya pag tinamaan ka, sabi mo, Amen, Lord. Tanggapin ko yan. Yung rebuke na yan. Tatanggapin ko ang correction na yan, Lord. Salamat. Buti nga may pastor kami na nagre-rebuke pa sa amin. Oh, participate. Pagka-welcome song, participate. Huwag kang manigas dyan. Diba? Pag sinabi, halimbawa, huwag ho tayong babalik sa ating upuan na wala tayong nakamayan na 20, by all means, maglibot ka dyan. Good morning, Brad. Good morning, sister. Nice to see you today. Amen, amen, amen. Okay? Amen po ba? Yan ang tinatawag na etiquette. Meron pa tayong mga idadagdag dyan. But these are basically some of the important rules we need to observe to maintain order and decency in our church service. Hindi ho maraming mga churches ang may ganyang etiquette ngayon. Amen? Dapat tayo ay tumulong na isulong, pambira yun tumulong na mag-set ng magandang pamantayan sa mga Kristiyano at mananampalataya sa kanilang pag-uugali at gawi pagdating sa loob ng simbahan. Let's treat the church and the church building and especially our God with utmost respect and reverence because He deserves it. Bigyan natin ng paggalang. Amen? Oh. Kaya ito, especially itong mga nandito sa harapan. Oh, nakaupo kayo dyan. Maging ehemplo kayo ng postura ng pag-upo, pati pagmumukha. Amen ba? Oh, hindi yung mukhang galit kayo. Mukha ba kayong galit? Tingnan mo yung katabi mo, mukha bang galit yan?
Oh. 'Di ba? Maging example 'yan. Amen? Okay, so let's read 1 to 10. Etiquette in the church service. Number 1, read. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. And number 10. Oh, di ba? Pag may ganyan tayo, inobserve natin yan, edi talagang ramdam natin yung ating ginagawa, di ho ba? Praise the Lord for that. Manalangin tayo. Dakilang Diyos, salamat po dahil binigyan mo ng wisdom ang iyong lingkod upang ibigay at ituro ang isa sa mga sinabi mo sa iyong salita, O Diyos, na gawin ang lahat ng may karapatan at kaayusan sa lahat ng bagay, na aming kilalanin ang dapat naming ugaliin sa loob ng iyong tahanan, especially when we come as a church together. I pray that every one of us will not only write this in our notebook, but will observe discipline inside our church service. And Lord God, sana po, we come with a joyful heart. We come with a thankful heart. We come, Lord, because, Lord, kagaya nga po ng sinabi ni, I think it was Jacob who said, I am not worthy even to the least of thy mercies. And that's what we are today, dear God. Hindi ho kami karapat-dapat kahit sa pinakamaliit na nahabag mo sa amin. Pero salamat na kami ay iyong kinahabagan. Salamat sa iyong biyaya. Salamat sa pribilehiyo na kami makapaglingkod sa iyo. Kaya lalong-lalo na kami na may mga tungkulin, ay tulungan mo kami na ayusin ang aming mga sarili, hindi lang sa aming pribadong buhay, kundi sa aming public life. Maging good testimony kami sa mga unbelievers, Panginoong Diyos. I pray that you will work in us in a very special way. Bless the next part of the service this morning. In Jesus' name we pray. Amen and amen.